sa kubanit na ang pastor mo ang iti kanakailanan. Basta niyang kagat sa naso magbeto di maleben at di kaya't narumang ay pagbiyagin. Nunalpas tirarain haba ng birong panggitanin ala tiro ipandanin pa ng aakinin. Ngayong maamay tanalitay mabagam nalpay hindi na amam hindi presyo hindi bagay iyang galben hindi pa'y umisap napagpay kiti nakiinumin ngayong ko na lang sumulit ang tunay skrabe sumarunwa pa nagtatanan na ekin si kakit kimaton doble pa'y di presyo di bono awan pa'y kit na ng regasyon di gasolinang iipadalong iyang galberte na isang nagtatanan di nagsan ang masakan na di makilit di pamilya na di baro ng agpas masakit nag-asawa hanaragsang di pagkasarda bangso dito'y ibang salita yung nalakunan ay may sanga nagtatanan. Basta niyang kalgan sa lasong ang bento di maleben hanya narigan di man lang ang ayin at nakapuko niyang kalgan isupay na nagpapagkatasin at napiro maglawaling makaya at ang balsa amalit nakita niyang kalgan nakatungaw hanggang gabi nakamulay-lay hawalan at di matalon hinaamin ang nalagon awat pa'y ket-ket walang nakipagin. Parbangon mo ang rin habang ang dugot hindi kamutin hindi sumangit sumalay mo kagi ang kabertin dagitian na pina hagrama na puko na nagraranada ang mapangurisito dahil nabaliwan bagiti ang nakna hindi kinagagit imaladakit wala at danin ninyero doktor ken abogada niya Galbertin anyang ataobrada. Basta niya Galbertin sa lasong magbeto di maleben pindakin natay anak na apasyari nalagunan di dagdagan ang pinagpaatan na emitan pansyon hindi malay na sikang ay karuba ang pamungka di suna niyang Galbertin na dagday isuna haramin na di amin kadataya anak na at subalitay umagin pa na at subalitay umagin pa na. Denggen nyo tuy kantang panggep ti paspasama dagiti galag ken sursuro nga permi analaan paspasagit ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda iposta bay ta Facebook da tay tao analaing unay ama ki apa isudan no kuwa tay awan putno
agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na. Isuday ta tay tarabitab chismos at kalsada. Tay tao abyangot agsisiim ti obrana. Tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na. Guraen na ka abigla-bigla uray awan gap-gapuna. Isuday datay agbibisin at dadakets nga apal na. Denggen nyo tuy kantang panggep ti paspasama. Dangit igalag ken sursuro nga permi analaan. Paspasagit ken inapal ginura ken inapa. Awan pulos di babainda ipost da by ta Facebook da. Tay tao analaing unay ang makiapa. Isudan no kuwa tay awan pudno agagayem na. Tay tao analaing asuma uting iwat na. Isuday ta tay tarabitab chismos at kalsada. Tay tao asadot kenawan no pubrana. Isuda kita tay mang perperdi day tati libanganda. No sikaket gimura iti day tuy akanta. Nalabit amay saka at dadakes nga apal na. Nusyak tuti agasawa pilyet tutay adot kwarta na. Uray bakit ako ribet-bet agpay sutay kun kunada. Uray bakit no masulet agwa nukut kude ay kumayet keda. Ay wen kut kudem kumagat kut kudem nagatel. Ari ka pem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdaken. Ay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba. Indem kutun tital-talo. Kay kayat kulangin tay baklangin tay babae abungang era. Tatay bakla pasak mula magulimeg da. Gentay babae nga bungang era sigurado pa'y nga skandalosa. Anang sabna mangigtikan ruban. Ay wen kut-kudem kumagat kut-kudem nagatel. Ari ka pem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdaken. Tay kagat na alumabaga na kagat-gatel lakas laaba. Indem kutun tital